Nagmistulang lawa ang bakuran ng Talibao Elementary School sa Calasiao, Pangasinan dahil sa baha. May live report si Joan Punsoy. Joan? Chris, kabilang nga sa mga low-lying areas at nasa tabi lamang din ng ilog ang Barangay Talibao, kaya ganun na lamang itong nararanasan na baha dito sa lugar. Ganito ang bubungad sa Talibao Elementary School sa Calasiao, Pangasinan. Lubog sa baha ang school canteen. Sa lalim ng baha, nilamon din nito ang gulayan sa paaralan. Wala nang nararanasan na pag-ulan sa mga oras ng ito, pero ang Talibao Elementary School lubog pa rin sa baha. Itong kanilang grounds na dating parking area at the same time nadadaanan ng mga mag-aaral at mga guro, ngayon hanggang hita. Ito nga baha na na-experience. 1 week na raw na nararanasan itong baha dito sa lugar at kung tutuusin nga ay humupa na raw ang baha. Kaya naman panalangin nga ng mga guro at mga learners, sana'y wag na raw bumuhos pa itong pag-ulan nang sa ganun nga ay mabilis na mag-subside ang baha. Abala sa paglilinis ng classroom ang grade 1 teacher na si Dulce. Naitaas naman daw lahat ng gamit kaya walang nalubog sa baha. Ang rason ma'am kasi mayroong pang nilulusutan ng tubig ma'am. Mayroong pang hindi pa nadiki. Low-lying areas kami. 2 taon nang nakalipas nang ipatayo ang bagong gusali ng paaralan. Dito na nagkaklase ang mga mag-aaral. Halos lampas tao pa rin ang baha sa ilang bahagi ng barangay. Lubog pa rin sa baha ang ilang bahay. Hindi na lumikas ang ilang residente at piniling manatili sa ikalawang palapag ng bahay. Bangka at balsa ang ginagamit ng mga residente. Hanggang dibdib pa po yung tuwig po namin dito. Hindi kayo umalis? Hindi pa po ma'am. Dahil po yung mga alagang hayop po, yung mga kagamitan na iniwasang malubog sa baha. May improvised na balsang ginawa ang mga residente mula sa trunk o puno ng saging. Sa tuwing may baha sa bakuran, ang ginagawa nga ng karamihan, gumawa nga ng tungtungan na gawa sa kawayan. Nang sa ganun, meron silang madaanan papasok sa bahay. Pero isa raw talaga sa ginagawang diskarte ng mga residente kapag hindi na nagagamit ang pinto, ang baklasin ang salamin ng bintana upang doon pumasok ng bahay. Hindi naman po ma'am kasi sanay na rin po kami na pumasok dyan sa bintana. Pagka wala ng tubig, ialisin ko na, ay ibabalik ko na. Kanina umaga ay naabutan pa natin ng mga barangay officials na namamahagi ng relief goods sa mga residente. Karamihan din kasi sa mga bahay dito sa lugar ay merong ikalawang palapag kaya naman mas pinipili nila na manatili na lamang dito sa lugar. Almost 100% nga ng barangay ang lubog sa baha pero kung ikukumpara nga nung manakang araw, itong main road nila Chris ay passable na sa mga motorista. Matagal na rin na tinaasan itong kalsada dahil na rin sa nararanasan ngang baha. Kaya ang nakikita nating problema, Chris, dito, itong mga tirahan na nakatayo nga sa magkabilang gilid ng kalsada na sadya namang mababa. Ayon na rin sa mga residente, basis na rin sa kanilang estimate ay posible raw na abutin pa ng 1 linggo bago nga humupa ang baha. Depende pa yan kung ma-experience na itong tuloy-tuloy na pagsikat ng araw o di kaya tuloy-tuloy na pagbuhos ng ulan. Ganun pa man ay nakahanda naman umano ang otoridad para nga sa kanilang relief goods at mga gamot. Samantala, base naman sa anunsyo nga ng Department of Education, mag-umpisa ang klase para sa school year 2023 to 2024 para nga sa mga pampublikong paaralan sa elementarya at sekundarya sa August 29. Chris? Maraming salamat, Joan Punsoy.